Pauwi lang sana kami nang may napansin kaming tarpaulin sa gilid ng MacArthur Highway. Familiar ang pangalan, pero bago ang announcement. Ilang beses na rin kaming nakapunta rito, kaya na-curious kami kung ano naman ang bago sa core stocks. Pagpasok namin, agad naming napansin na mas marami na silang newer items, both local and imported from Korea. Isa sa mga section na talagang nag-stand out sa akin, itong mga bagong cabinets, shelves, tables and chairs. Kaya kung may inaayos kayong bahay, apartment o maliit na business, baka may makita kayong practical na swak sa budget ninyo. Habang umiikot kami, nalaman din namin na may regular live selling sessions na pala sila sa Facebook. At hindi lang basta pagpapakita ng products, may exclusive discounts, games with rewards, amazing freebies, at mga items na talagang sobrang mura raw during live. Kapag sinare ninyo publicly ang live session, may chance din kayong manalo ng Lucky Sharer freebies. Abangan sila tuwing Tuesday, Thursday, Friday, Saturday at Sunday, alas 7 ng gabi. At syempre, hindi kumpleto ang visit namin kung wala ang lagi naming binibili rito, ang kanilang kimchi. One of the best na natingman namin, kaya ito talaga ang personal recommendation ko na subukan ninyo. Kaya para sa mga nagtitipid pero mahilig maghanap ng useful local and Korean items, bisitahin ang core stock sa MacArthur Highway, San Isidro, City of San Fernando, Pampanga. And don't forget, follow their Facebook page at makisaya sa next live session. Baka ang susunod ninyong sulit find, dito nyo makita.